ganda, ang sexy. Ikaw na te, abog dami sa kalibutan ani. Sana naging tita din kita. O kaya auntie, ang titigil sa akin sa pagiging filingera. Charot. Saka may sense of humor ka. O saan ka pa? Sa ganyang klaseng asawa? O sa babaeng bago mo lang nakilala? Sabi nila, lahat daw ng kulot ay babaero. Agoy, sino kaya yan? Tsaka sabi din ng iba, pag J daw ang first letter ng name, mga mangluloko daw. Naku, sino kaya yan? Ay, uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh, gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mau ba? Laban sa introduction, no? Shoutout kay Jilay Andres. Hello, my loves! Hello, my loves! Hello, my loves! Hello, my loves! First of all, pakisit aside po muna ng mga negative vibes dyan. Positive vibes po muna tayo for now. Ibali mamaya pag-usapan din natin yan. Itong mga sasabihin ko, puro pang pupuri muna sa'yo. And I know, deserve na deserve mo to. Deserve mong puriin. Deserve mong galangin. Deserve mong maging masaya. At deserve na deserve mong mahalin. Hindi po to pang ba-plastic or ano ha? Wala akong alam dyan. Maaga akong natulog kagabi, wag kayo dyan. Charot. Hindi nga, pero totoo. Napakabait mo po talagang tao. Halata naman, hindi lang sa vlogs mo, pati na rin sa ibang videos na hindi sa'yo. So before pa man po nagtrending yung taong grasa prank ni Ivana, ikaw muna yung nauna. Si nanay, bigyan natin ng pamangkin si nanay. Madami akong pera eh, kahit pa ang grasa kayo. I mean, wala akong ibig sabihin ha. Napansin ko lang kasi yung vlog mo noon na taong grasa prank sa mga strangers. Nasabi ko lang din yung kay Ivana kasi nagkapareho din naman kayo ng content, di ba? At syempre, nag-viral din kaya yun. Basta, ang dami kong explanation. Takot mabash eh, no? Basta, I also love Ivana po. At sa mga hindi nakakaalam, na-shoutout ko na siya at na-upload na din yun sa Facebook ko. With 7 million views lang naman. Wow! O diba, bongga? Yun nga lang, nawala na yung access namin sa page ko na yun. Pero may bago na po kaming FB page sa mga hindi nakakaalam. Baka naman, paki-like and follow naman po dyan. So ayun nga, Jelay, nakita ko sa vlog mo na yun kung gaano ka kabait. Libre kita, Christmas, pang Christmas. Dali, hanakutin mo kahit anong gusto mo. Totoo nga kung nga magbabayad. Yan, 5, 4, 3, 2, 1, go! Gusto mo kuya, lahat ng gusto mo, ibili ko. Ibili kita, sige, 30 seconds, lahat ng gusto mo, ibayad ko. Ito, dali, 5, 4, 26, 25, 24! Kung gaano kalambot yung puso mo, kaya ka ay naabuso. Charot, joke lang po. Ay, mamaya pa pala yung nega topic ano? Char. Tsaka pati sa mga friends mo, hindi mo lang sila tinuturing na kaibigan. Tinuring mo pa silang mga kapatid, gaya ng Dulaynab. By the way, na-miss na po namin yung mga vlogs nyong tatlo. Pero may kasabihan po na ang tunay na magkakaibigan, kahit malayo sa isa't isa o matagal nang hindi nagkikita, ay hindi pa rin magbabago at magkakaibigan pa rin ang turingan nila. Charot, hindi talaga ganun ang sentence ng kasabihan ha. Mugna na lang dyan na sa kong mama. Pero grabe no, para na kayong magkakapatid na tatlo at tinaati din yung peg mo. Parang gusto ko tuloy maging bunso sa inyong tatlo. Ara, baka siseryosuhin pa ng iba dyan. Malalagot ba ako nito? By the way, may shoutout vlog din pala ako kay Sailab Harake. Sa mga gustong manood, nasa description box po yung link. And guess what? Na-notice niya lang naman ako. At nag-comment pa si Ate Sebi. O ano kayo? Ready, wow! Basta bet na bet ko talaga yung tandem yung tatlo. Nakaka-good vibes, hindi lang pang adults. Meron ding pang kid-friendly na vlog na pwede sa mga kids na tulad ko. Siyempre, importante naman talagang malaman ng mga bata kung pwede ba sa amin yung pinapanood namin na vlogs or hindi. Kaya nga may mga policy or terms and conditions si Lolo Whitey. So, hindi ka lang po mabuting kaibigan. Napakabuti mo rin sa iyong pamilya. Mabuting anak, kapatid, and tita. Sana naging tita din kita. O kaya
auntie ang titigil sa akin sa pagiging filingera. Charot, para may marime lang talaga diba? O tingnan mo, nagra-rhyme pa din kahit hindi sinasadya. Hay, nacho na dyan diba? Charot, hindi, pero anyways, yung pagiging mabait mo pa lang ang pinag-usapan. Hindi pa nabanggit dun yung taglay mong kagandahan. Hindi lang sa iyong kalooban, pati na rin sa physical na aurahan. Ang ganda, ang sexy. Ikaw na abog dami sa kalibutan ani. Charot lang. Tsaka may sense of humor ka. O saan ka pa? Sa ganyang klaseng asawa? O sa babaeng bago mo lang nakilala? Sa mabait at mapagmahal? O sa babaeng makapal? Charot lang, sorry po, nira-rhyme ko lang. Huwag ma-stress sa akin ha. Baka mamaya may mag-comment na naman dyan sa baba. Uy, iha, mag-aral ka muna. Ining, hindi dapat sa mga bata ang mga topic na ganyan. Opo, alam ko po yan, pero paki-analyze din po ng mabuti. Kung seryoso ba talaga ako sa lagay na yan? FYI lang po, may limitasyon naman lahat ang mga pinagsasabi ko dyan. So wag masyadong seryosohin at wag mo din sana siyang masyadong abusuhin. Natatawa ako nang marinig ko ang balita. Mayroon ka na iba. Oops, iwas-iwas din. Baka ikay matamaan at magalit pa sa akin. Charot. Oy, alalahanin niyo po. May script po itong mga pinagsasabi ko dito. Alam kong alam yan ng mga taga-subaybay ko. Kasi sa mga past vlogs ko, palagi ko na yang nakwento. Mukha lang akong madaldal, pero nagre-recite lang po ako dito. Kaya wag kayong papaloko. Baka mamaya dahil dyan sa kabaitan mo, paulit-ulit ka na rin palang niloloko. Niloko mo. Char! Pero disclaimer lang po, sa mga nag-aakala talaga dyan na ang word na scripted ay isang kasinungalingan. Well, maybe, but in my case, Char, may kaso pa. Akala mo ikukulong na? Charot. Pero di nga, ibang klaseng pagka-scripted kasi to sa akin. Ito yung script na para ka lang nasa teleserye or pelikula. Yung ibang meaning kasi ng scripted is just like hindi totoo or kalokohan lang. Like, nagpa-prank vlog sila, pero in reality, una pa lang, awareness lang ipaprank sila. Or kunwari, nagulat siya, yun pala, kunwari lang talaga. At ang lahat ng yun ay isa lamang successful na drama. O kaya, kunwari, isi-surprise ka daw ng sasakyan, pero ikaw naman pala ang pumili ng kulay at brand una pa lang. O diba? Isang malaking kalukuhan. Yung sa akin kasi ay literal na scripted talaga. As in may script o sulat na nababasa. Kaya hindi ako naapektuhan pag may nagsasabing, ay, scripted lang naman yan. Kasi nga, totoo naman. Tsaka with limitation po lahat ng mga sinasabi ko. At may guide ng magulang. So don't worry, chill lang. At yung mga scripted na vlogs lang na walang katotohanan, wag din nating husgahan. Kasi choice din naman nila yan. At kahit ganon, may mga nanonood at natutuwa pa rin naman. May nadadala pa rin kahit alam nilang wala namang katotohanan. Yan siguro yung sinasabi nilang karupukan. Yung kahit alam mong niluloko ka lang, tinatanggap mo pa rin kahit ang dami na niyang kasalanan. Pinilit kong limutin ka. Yung pilit mo pa rin ipaniwala sa sarili mo na ikaw lang. Kahit kitang-kita mo naman sa mga galaw niya ang buong katotohanan. Niluloko ka lang. Mahalin mo rin sarili mo minsan. Kahit walang kapartner sa mundo ay okay lang. Kaya mo naman sarili mo, alam mo yan. It's better to be single than to be in the wrong relationship. It's better to be unhappy than unhappy with someone else. Being single is better than being lied to, cheated on, and disrespected. Char, pinulot ko lang po yan sa Google mga me. Kalma. Pero Ate Jelay, siguro naman alam mo tama yung quotes na yun, di ba? Kaya please, i-apply mo na. Love Yourself by Justin Bieber Day. Pakinggan mo na rin yung kantang Ako Naman Muna by Angela Ken o kaya Ako Muna by Ye. Mabuti naman isa nang makilala ko muna ang sarili. Baka
kailangan mo ng mas marami pang kanta. Yung kantang magpaparealize sa'yo na tama na. Ayoko na sa'yo, dun ka na sa bago mo. Oh, oh, oh. At para naman po sa mga kalalakihan dyan, pati na rin sa mga kababaihan na ng loko, dahil hindi lang naman ang mga lalaki ang ganyan. At hindi ko po nila lahat, kasi kahit papano, meron pa rin natitirang loyal at faithful sa mundo. Sa mga cheater dyan, please matakot po kayo sa karma. Totoo po ang karma, kaya ingat-ingat dahil tahimik lang po siya. Silent but dangerous. Ika nga nila, charot. Hindi naman sa tinatakot ko kayo, pero matakot talaga kayo. Charot, horror movie na yata to. Tigilan nyo na po kasi yan. Hindi po yan nakakagwapo. Oo, natatawa kayo pag tinutukso kayo ng mga barkada nyo na babaero. Pero sa totoo, hindi po nakakatuwa yun. Mas nakaka-turn off pa kayo. Ang tunay na lalaki, hindi ng bababae. Isa lang, sapat na. At kung wala man jowa, hindi iniisip na hindi kumpleto ang buhay niya. Pero mas okay na siguro yung papalit-palit. As long as seryoso naman, kaysa sinasabay. Akala mo naman, kinakapugi mo na yan. Charot. Wala sanang mababash, Lord. Joke-joke lang po talaga yan. Pero ma-share ko lang. Sabi nila, lahat daw ng kulot ay babaero. Agoy, sino kaya yan? Tsaka sabi din ng iba, pag J daw ang first letter ng name, mga mangluloko daw. Naku, sino kaya yan? Ay, pastilan, bakit si Tito Ining yan? Hala, Tito Ining, lagot ka kay Ma'am Shitin yan. So, tatapusin ko na siguro to medyo nauhaw na ako kakadaldal dito. Basta ito lang po masasabi ko. Ang kasal po ay napakasagrado. Ito po ay para sa dalawang nagmamahalan na nagsasama hanggang sa dulo. Hindi po ito biro lang, kaya please, wag kayong mangloko. Nangako kayo sa Diyos, kaya wag sanang basta-basta na lang sumuko. Pero kung sobra-sobra na at hindi mo na kaya, kayo nang bahala. Alangan naman ako pa ang mag-adjust sa inyo. Iyang tandaan nyo na. Joke. At kay Ate Jelay, napakabait at napakabuti ng puso mo. Hindi mo deserve ang niloloko at Sorry po sa term ko. Huwag ka pong mag-alala. Time heals all wounds. Manalig at mag-pray ka lang kay bro. Magiging totally happy and peaceful din ang buhay mo. At sa mga lalaki diyang babaero at mangloloko, dahan-dahan na po kayong magbago. Walang magandang maidudulot niyan sa buhay niyo. Masamang manakit ng tao. Masamang mangako na hindi naman totoo. Kaya girls, or kung sino man yung naagrabyado, babae man o lalaki, please matuto na kayo. Next time, don't trust words. Trust actions. And I thank you. So guys, please don't forget to like and subscribe po. At sana i-like and follow nyo din po yung bago naming Facebook page na Nitch and Chin 2.0. Dahil magiging active na po ulit kami sa aming FB. At doon na ulit kami magre-reply ng mga messages. At magpo-post ng mga kung anik-anik. So until next vlog mga Meg, bye-bye! Basta bet na bet? Basta bet na bet ko talaga yung sa ganyang klaseng asawa? Or sa bagong magbabae? Sa ganyang klaseng asawa? Sa ganyang klaseng asawa? Or sa babaeng ganyan? Or sa babaeng bago mo lang nakilala? Or sa babaeng makapal? Ining, hindi dapat sa mga bata ang mga topic na ganyan. At wag mo din sana siyang masyadong abusuhin. Nice foot long. Paulit-ulit ka na rin palang niloloko.